Ayan, so ito na yung ko-convert natin sa 200cc from Tayog Pangasinan na dyan, boss. Okay, Tayog Pangasinan. Shoutout kay Bossing. So pandarin muna natin tong motor niya. Napakakinis po, napakakintab ng tangke. Sana all. Ayan. Sariwang sariwa. Makintab na makintab. Sana all. Meron na ring konting halinghing yung timing gear mga kabro. Yan, meron na siyang pusa-pusa. Pero hindi gaanong malala. Ang problema niyan, wala tayong mabilihan na timing gear na original dito. Walang stock, pero kukontakin natin si Kuya Owen mamaya. So palamigin lang natin to para may convert natin sa 200cc. A few moments later. Alright, so busy ang team kabro mga kabro. Ayun o, assemble na natin tong 200cc conversion natin kanina. Yung dumating from Tayog Pangasinan, si boss. Ano gayam na gana ni Bossing? Eduardo Torrio. Yan, Bossing Eduardo Torrio na nasa UAE. Yan, shoutout Bossing. Ito yung motor niya oh. TMX 155 na napakasariwa mga kabro. So assemble na natin 200cc conversion. Yan. So gamit natin na cylinder head. Yan, pang 175cc na cylinder head, 3026 yung kanyang valvula. Yung size ng kanyang valvula 2630. Okay, so yung ginamit natin dito pang 175cc na Skygo 175. Tapos yung valve spring, yung stock niya galing sa cylinder head ng 155. Tapos yung kanyang valve retainer, yung lock, ang ginamit natin dyan pang Skygo din kasi yung valvula iba na. Okay, so yung gamit nating cylinder block naman, ayan, 63.5 lang mga kabro. Ayan, saktong 200cc, hindi siya 210cc dahil nagkaubusan ng 65.5, wala tayong ma-order. Okay, so ngayon 63.5 lang to. Ayan o. Okay, tapos sigunyal CG200. So yung lagi kong chinecheck dito kapag CG200 na sigunyal, lagi kong pinupusit-sitan ng langis dito banda. Okay, para siguradong walang barado yung daanan ng langis dito sa may rotor oil pump. Yan. Okay, check natin yan mamaya bago natin isalpak. Okay, lalong-lalo na dun sa may bandang clutch side. Yung clutch side cover niya, nasan brother? Clutch side cover. Okay, dito tayo sa clutch cover ng mga kabro, sa clutch side cover. Yan. So dito dumadaan yung langis papuntang rotor oil pump, papuntang sigunyal. Dito dumadaan yan mga kabro. Ayan, dito sa butas na yan. Pag nagpump yung langis, dadaan siya dito. Lalabas siya dito sa kanal na to. Tapos may kanal dyan, may butas dyan. Daanan ng langis yan papunta dito sa may rotor oil pump. Okay, so iba yung papuntang sigunyal na bomba ng langis, iba yung papuntang itaas. Yan, nasan na yung kuan mamaya? Mamaya sabihin ko sa inyo. Iba yung papuntang sigunyal na langis, iba naman papuntang cylinder head. Okay, so nakaseparate yan mga bro. Hindi minsanan, kaya dapat itong mga butas na to walang bara para yung sigunyal malubricate ng mabuti yung langis. Okay, hindi kagaya nung napanood ko na nag-stack up yung connecting rod. Ayan, tumigas. Nag-stack up mga kabro. Ibig sabihin niyan, nagkaroon ng problema, nagkaroon ng bara itong daanan na to. Marahil hindi na pahanginan or may bara. Kaya nagkaganon yung sigunyal, nag-stack up. At syempre, isa pa dapat sa mga sigunyal, may konting side play kagaya nito. Yan, side play, goods lang yan, normal lang yan mga kabro sa sigunyal connecting rod. Pero up and down, wala. Okay, so yun ang dapat nyong chinecheck. Dapat may side play na konti. Kasi kung walang side play yan, alanganin, baka pumakat nga yan. Okay, so number 1, dapat importante yung langis na dumadaloy dyan. Okay na, napagod na akong kadadaldal, mag-assemble na tayo. Yan, so ito yung sinasabi ko kanina mga kabro, yung bomba ng langis na papuntang sigunyal. Okay, nilagyan natin ng langis yan. Ito sa may daanan ng langis. So kapag pinaikot natin yung oil pump gear, bubula-bula yan, yan o, lalabas yung langis. Kaya kapag lumabas yung langis, aakyat siya dito sa may clutch cover. Yan. Ito yung clutch cover mga bro. Yan. Kapag lumabas siya diyan, may pupunta dito sa may block pataas, may pupunta dun sa may butas na yon papuntang mga transmission, mga bearing. Dito naman, pag pinaikot mong ganyan, may lalabas na langis. Pupunta naman siya dito sa butas na to, sa may clutch cover.
Okay? So ito yung daanan ng langis, papuntang block, papuntang cylinder head, papuntang transmission. Yan yung daluyan ng langis. Dito naman makikita nyo yung butas na yan. Yan yung daluyan ng langis papuntang rotor oil pump. Dito. Okay? Rotor oil pump papuntang sigunyal. Tapos malulubricate yung connecting rod. Okay? Para hindi mag-stack up. Alright? So may sinasabi si Pare Jeric kanina. Ano sinabi mo? Kaya nag-stack up yung sigunyal, yung connecting rod nun. Oo. Nahaluan yung langis ng Viagra. You serious? Kaya daw tumigas yung connecting rod na haluan daw ng Viagra yung langis, sabi ni Pare Jeric. Ang bira kung ano-anong naisip mo, pare ah. Okay, so yun yung mga daanan ng langis dito sa mga motor natin na mga pantra, mga diffuse rod engine. Alright, so takpan na natin to mga bro. Para yung bike yung kanyari. Yeah. Sabay. At bago natin takpan to mga bro, ito na yung rotor oil pump na sinasabi ko na daanan ng langis. Okay, yan makikita nyo yung bilog na yan na may spring. So kapag tinakpan natin to, dyan tatapat itong kanyang bilog na to. Dyan lalabas yung langis. Yan. Okay, so para makita nyo ng actual, lagyan natin ng langis itong butas na to para lumabas dito. Okay, so lagyan natin ng langis itong butas na to. Yan. Ayun o, makita nyo mga kabro. Kaya kapag bago natin salpak to, dapat kinetik natin para siguradong walang barado. Yan o, yan o, bumubula pa. Okay, so takpan na natin. Sigurado na yung daanan ng langis at walang kabara-bara. A few moments later. A few moments later mga kabro, nabuo na natin yung makina ng 200cc conversion mga kabro sa TMX 155 from Tayog, Pangasinan mga kabro. Kakabit na lang natin sa chassis. Nakita nyo naman yung mga ginawa natin dito. Lagi natin chine-check yung bomba ng langis kung umaakyat or kung barado man or hindi. Okay, napaka-importante kasi nun yung mga daanan ng langis dapat walang barado. Alright, so dito sa may cylinder head makikita nyo dito, tinabas na lang natin to ng konti yung palikpik ng takip ng cylinder head para hindi tumama dun sa may chassis, para hindi na tayo mag-grinder sa chassis mga kabro, para hindi tumama. Okay, so salpak na natin tong makina dito. Brother Lito, salpak muna at bibili muna ako ng tornilyo nya dito sa may magneto na ubusan tayo, tsaka repair kit ng karburador. Okay, so pandarin na natin mga kabro yung kinonvert natin sa 200cc. Ayun o, kinamay o. Matigas. Yun o. Smooth. Smooth mga kabro. Alright. Kaganda ng ikot ng magneto. Tama na, nahilo na. Alright, so test drive muna natin mga kabro bago natin i-area adjust itong valve clearance nya. So nilagay natin dan 0.08 mm standard. Okay, test drive. Test drive natin 200cc from Tayog, Pangasinan. At dahil paparating na ako mga kabro, naramdaman ko talaga, excuse me po, yung hatak ng 200cc conversion. Napakaganda at napakalakas mga kabro. Alright, 200cc conversion from Tayog, Pangasinan, successful na naman. Yun o, palamigin lang natin to bago natin i-readjust ulit. May dragging yung original na lining. Issue ng original na lining, dragging pag primera. Okay, palamigin lang natin mga kabro bago natin i-readjust. Alright, so tapos na mga kabro. Uwi na si Bossing. Ayan, thank you boss. Sige boss. May papayter ni Kuya boss. May pinapabigay pa si Bossing Pang Milo. May maagang pamasko tayo kay Bossing. Ano naganan? Eduardo Torrio. Ayun, si Bossing Eduardo Torrio. Pang Milo daw. Maraming salamat sa Pang Milo, Boss Eduardo Torrio sa Pang Milo. Napakasarap. Merry Christmas and a Happy New Year. Oh my God!
Palagi dyan mga bossing. Ingat ka lagi dyan bossing. Eduardo Torrio. Tabi natin dahil may papasok. Alright, ingat boss. Break in lang, takbong 40 lang. Yan, salamat. Salamat boss Eduardo Torrio sa pang Milo. 1,000 oh. Wow. Milo kami oh. 1,000 oh. Thank you bossing Eduardo Torrio sa pang Milo. Okay, so dyan po nagtatapos yung ating video for today. Yan, araw ng Huwebes. At yun po yung conversion natin sa 200cc from Tayug, Pangasinan. Alright? Thank you. Yan ang Team Cabro. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Okay, so yung isa ay hindi pa tapos yung overhaul. Nandito. Ito pa from Umingan. Tapos yung nandun dalawa from Dagupan City. At yung isa from Bayambang, Pangasinan. Overhauling din mga kabro. Okay. So see you again next video. God bless you all mga kabro. Pew!